Magandang gabi po mga kaibigan dito sa Amerika at dyan po sa Pilipinas. Magandang umaga, magandang tanghali po and welcome sa Stand Up for BBM, ang ating program po para sa ating mahal na kandidato si Bongbong Marcos. We like to say hello to all our viewers. We like to say good evening to our viewers here in the United States and diyan po sa Cebu, sa Visayas, no? Magandang maayong ugto kaninyong tanan diha, maayong buntag sa inyong tanan, kaninyong tanan diha sa Cebu. Oh, I miss Cebu so much. Matagal po ako diyan at sa Bacolod at Iloilo, maayong aga sa inyong tanan ra, maayong ugto. Kabalo ko ba sining preparar na kamo magnyaga. Welcome sa aton nga program Stand Up for BBM. Kabalo ko nga tanan kamo excited sa aton kandidato kay si BBM ang aton iboto ining atong eleksyon. So sa Iloilo kag Bacolod, I'd like to say hello to my cousins, my relatives, my families who are there, who are all BBM supporters, no? Of course, dyan po sa Cebu, nako, napakadami ko po mga kaibigan dyan, mga dumber cards ko na long time ago when I used to perform there in Cebu Plaza. Mayong ugto kaninyong tanan, kay ibaw ko nga kamo tanan diha, excited kayo para kay BBM, and same here. And of course, good evening, good morning, magandang lahat po kayo maganda. To the world, would like to say welcome to Stand Up for BBM. Again, this is not a paid program. This is not a politically inclined program. This is just my personal views together with my friends. Kami pong sa society namin. And if you'd like to join us, you can just go to my Facebook page. Hanapin niyo po ang pangalan ko, Julius Obregon, and I'm public. And look for our page, Stand Up for BBM. I'd like to welcome our friends and our new members who joined us this week. Welcome, and we're so happy to have you in our society. Wow, ka-countdown na po tayo. 14 days to go. 14 days to go. Could you imagine that? Para tayong parang kahapon lang, sabi nila. No? But ngayon, 14 na araw na lang po, awa ng Panginoon Diyos, bago po ang ating halalan sa Pilipinas. Wow. Excited na po. Sabi ko nga po, we are all excited. Ang iba po naman ay hindi naman po excited laang, kundi tense. Punong-puno ng tensyon. Relax lang po kayo, lalo na po tayong mga BBM, mga ka-BBM ko, no? Relax lang po tayo. No? Again, as I said, BBM, our beloved candidate, is in a clear and a straight path to victory. And every day is a day of victory for BBM. Wow. So, 14 days, marami pong mangyayari. Sabi nila, may mga kuro-kuro dito, may mga kwento-kwento rito. Huwag po natin pakinggan yung mga yan. You see? Pero patuloy pa rin po ang mga kampanya ng paninira. Ano kaya magandang pangalan? Kampanya ng paninira. Ay nako, habang lumalapit po lalo naman nagiging intense yung mga tsismis at yung mga kung ano ng mga balita. Yan po ang mga ika nga mga moves, no? Mga desperate moves po ng mga katunggali natin. Minsan po pag desperado na hindi natin alam ang gagawin natin. So we resort to something that's negative, no? Thinking na because of this information, we might increase our edge. Na hindi po totoo yan. And I'll tell you later why. It's not only happening in our country. And sabi ko nga po, ang ating eleksyon na ito is sa akin po, is the most critical elections in the history of the Philippines. Tingnan niyo po ang mga campaigns, no? Talagang makikita ninyo ang mga tao, no, na dinudumog si BBM. Nakakapanindig po ng balahibo, no? At kung tingnan niyo po yung mga videos tsaka yung mga photographies, no, hindi po mga sibuyas. Tunay po na mga tao yan. Sapagkat na mahal po natin si BBM. No? So patuloy pa rin po ang kampanya ng paninira. So
So, ang ginagawa po naman dapat natin ay completely opposite po. The more that people are attacking us negatively, no, yung po mga akusasyon at ang mga paratang, ah, kung yan po ay papatulan natin, wala po tayong paparunan. Hihina tayo. I mentioned to you last night that we already know our strength, we know already our weakness. We have to know our weakness kung saan tayo mahina. We know the opportunities na nasa atin. No? We have the great opportunity to what? To support BBM to be our next president of the Philippines. And we have to take advantage of that opportunity. So we have our strength that we have a good platform, we have a very eloquent, brilliant, capable, competent, what you call this, leader. So those are our strengths, no, and our opportunities and our weaknesses, no. Pag-aralan din po natin saan tayo mahina. Baka pikon ba kayo? Alam mo yung pikon, weakness po yan, no. Hindi po yan sign ng strength pag napipikon tayo. Hindi po tayo dapat mapipikon. Lamang na tayo eh. No, we already are on the way to victory. So let's just be what you call this, confident in that way na hindi po tayo mag-resort sa paninira, no? So, we already have our strengths, our weaknesses, our opportunities. Alam na po natin yan. And our strength, alam na natin yan, no? So po ngayon, ano po ang dapat natin gawin? We need to maintain po completely ang ating plataforma na binibigay po ni BBM sa Pilipinas, sa mga tao sa Pilipinas, tayong lahat. You know, uh, what they're saying is completely opposite to BBM's vision and campaign message. You know, we know very well that the campaign message of our candidate, BBM, is unity because he believes that, and we all, tayo po mga supporters ni BBM, we believe that for us, yung ating pong bayan para po tayo ay umasenso, para po tayo lumago, ay dapat po magkaisa tayo. Sapagkat kung wala pong pagkakaisa, simula po sa ano mo mga sektor, no, magmula sa bahay, pamamahay, no, importante yan sa mga eskwelahan, sa mga trabaho, sa industriya, kahit po sa politika, kailangan po natin ay magkaroon tayo ng pagkakaisa. Yan po ang napakagandang tema ng, ah, ng campaign po ni BBM. Kaya po ako sumali dahil ako po talaga ay I'm a person who believes in the principle of unity and being united. I don't believe in attacking people, no? Paninira dito, paninira doon. Wala pong mangyayari diyan. Desperation lang po 'yan. So, let me go straight to the issues that we're going to discuss tonight, no? Question, what do you do when your friends, ayan na, what do you do when your friends leave you? No? Yan po tinatawag natin dito, bago po yan. Yung mga kaibigan po natin na tinatalikuran na tayo dahil hindi po tayo nagkakasunduan. That's what you call political fissuring. No? We are fissuring. Um, Tinatalikuran kayo ng mga, ano ginagawa ng mga friends niyo? Binablock kayo or ina-unfriend tayo. No? So that's what they do. They leave you and they desert you because hindi sila naniniwala sa inyong mga dedication and your conviction kay BBM. Let me read you something na freedom of speech. Yes, meron tayong freedom of speech. Pero mag-ingat po tayo dyan kung paano natin ginagamit yung kalayaan na yan. Freedom of speech gives us the right to offend others, whereas freedom of thought, okay, gives them the choice as whether or not to be offended. That's a beautiful phrase. You know, dalawa po yan, freedom of speech and the freedom of thought. Yung pong kalayaan natin, laya para magsalita, totoo po yan. Pero sila din po ay may mga laya din. May, they have the freedom, they have the choice. Okay? Whether or not to be offended. So, sigun lang po sa tao yan. No? Pipiliin po natin na hindi tayo ma-offend. At lalabas na lalabas po ang mga sinungaling. You know? So, I always say this also, sometimes the best reaction is no reaction.
The more that you react, the more that we are weakening our stance. And if you do not react, di ho kayo nagkasalita, hindi kayo sumasagot, hindi kayo nakikipagdebate, naku, lalo pong nag-iinit ang mga ulo ng mga yan. Ay, naku. And that is just displaying their weaknesses. So, featuring friendship over political views is a very, very ugly road to take. Ang pangit po, no? Magkakaibigan tayo, magkakamag-anak, no? Nag-iiwan na, nagtatalikuran dahil lang po sa politika. No? Ayaw po ni BBM yan. Siya po, si BBM, kahit na po anong ginagawa sa kanya hanggang ngayon, yung mga paratang sa kanyang pamilya, no? Yung mga paratang sa kanya, sa sarili niya. Lahat na lang po na sabi ko nga po hindi natin minsan makain. Pero ang attitude po ni BBM ay iba. Iba is the opposite, you know. His demeanor, his character. You see, a man must have character. Yan po si BBM, meron siyang character. Pero yung mga kaibigan natin po na nagtatampo at nagagalit at pagkatapos iniiwanan na kayo, ina-unfriend kayo, at binablock kayo, ay hindi po natin mga kaibigan yan. You know? Now, siguro, ito po sabihin ko sa inyo, siguro kung talaga pong mainit na po ang inyong relasyon dahil lang po sa eleksyon na ito, palagpasin niyo muna yung eleksyon. Gusto niyo mag-block? Sige, mag-block kayo. Basta't ibalik lang yun na blocking is not unfriending. No? Blocking is just, siguro, let's say this, blocking is para walang gulo. No? Matahimik ka lang. Cool muna tayo, cool off. Yan. Pero yung unfriending po, yan ang masama. No? Bakit tayo magiging unfriendly? So why would I unfriend you? Dahil lang po sa ating mga choices? Wow. Yan po ang issue ngayon. Na sa sobra pong lakas ng epekto ng social media, pati po ang mga relasyon ay nasira. Huwag po natin gagawin yan tayo mga BBM. Ka-BBM, huwag niyo pong gagawin yan. You know? Alam niyo, ito pong magandang strategy dyan, sabihin ko sa inyo. Kung ang inyong kaibigan, best friend, kamag-anak, ayaw po sa ating kandidato, pakinggan niyo sila. You know? Hayaan niyo sila magsalita na magsalita. Pagkatapos po sabihin niyo sila, tapos ka na? Kung tapos ka na, pwede ako naman. You know, you don't have to defend BBM. If we are confident that Bongbong Marcos is the best and the right candidate for our country, we don't have to defend that. Wala akong dapat na idepensa para po kay BBM. Ngayon, segue po sa sasabihin ko, no? Ang depensa po kailangan ay may pinanggalingang akusasyon, no? But here's the point. Ang accusation po at ang paratang sa ating kandidato ay hindi po about him. Si BBM po, mga kaibigan, ang tumatakbo para maging Pangulo ng Pilipinas. Hindi po ang kanyang yumaong ama o ang kanyang ina. Ang tumatakbo po bilang Pangulo ng Pilipinas ay si BBM Jr., not the father. You see, I read an article, in fact, tinuro ko pa ito. No? The sin of the father, yung kasalanan ng ama, ay hindi po pwedeng ipamana o ipasa po sa mga anak. So, tayo po, ama po ako, ang mga kasalanan ko, you know, yung pinakamasamang nagawa ko sa buhay ko, wala pong katuturan yun sa aking mga anak. No? Iba po ang aking anak sa akin. Ngayon, kung ang paratang po natin ay doon lamang sa nakaraan, sa ama, no? Kaya ano pa po ang mga ebidensya ninyo o mga katwiran ninyo, we give you that. But what we are talking about here is that we cannot impute the sin of the father to the son. It doesn't work that way. You know? In another scenario, if the skills, yung kagalingan, and the talents, yung talino of the father, ng isang ama, do not carry forward to the next generation. Kung yung pong abilidad ng ama ay hindi po napupunta o sumusunod sa sunod na henerasyon ng kanyang pamilya in his line, no? Kung hindi po sumusunod yon, then
the sins, yung kasalanan po ng ama, the sins of the father don't carry forward either. You see? So if talents and and skills are not brought forward, hindi po pumupunta sa next generation, then it follows that maski po yung sins ng father is not carried over to the next generation either. So, bakit po doon tayo nakatuon? Ito pong masasabi ko. Tayo mga BBMs, tayo po mga ka-BBMs, let's stay still, no? And focus po tayo sa ating plataforma ng ating mahal na kandidato. You know, kung mangangalkal po tayo ng mga akusasyon at mga paratang, mga ganito, mga ganon na hindi po makain ng tao, you know, kung dun lang po tayo magpo-focus, we lose sight. No? You lose sight of what? Of the vision of BBM. That is why we're all here. Gusto nating itaas si BBM. We want his vision to be brought to pass na mangyari po sa ating bayan. So, bakit dun tayo nakatuon sa mga nakaraan? Now, I'm not going to give a lecture about the past about martial law and kung ano po yung mga pinaparatang sa mga Marcoses. No? I'm not an expert to ganun. But one thing I know is that I know that the philosophy, the principles of people are more important than politics. Yung prinsipyo po. Kung ang tao po may prinsipyo, no? Ang tao may prinsipyo, ang titingnan mo po yung taong kausap mo, hindi po yung taong yumao na, no? History. Ang gusto niyong kalkalin, yung tumatakbo. Wala kayong makalkal. You know, there's nothing po na pwede niyong ihain kontra kay BBM. Malinis po ang background si BBM. Wala po kayong pwedeng iparatang sa kanya. Bukod po na siya ay anak ng yumao nating Pangulo. Period. Big deal. You know? Oh yes, big deal. Kasi po, ginagawa nating big deal yung nakaraan. The past is the past. And that has nothing to do with the future or tomorrow. And it is not the late President, Ferdinand Marcos, who is running for president now. And can't you ever think na maari po, kung meron pa kayong katwiran, no? I believe that whatever the stories negatively thrown against the Marcoses, I believe that BBM can be a beacon of light sa ating pong bayan, Pilipinas. Kasi hindi po siya yun. The sins, the mistakes, the failures of fathers, including myself, cannot be passed on to my children. As a matter of fact, my children can do better than me. Why don't we look at it that way? Look at it that way. Na hindi kaya na si BBM ay pwede niyang ipagpatuloy ang pangarap ng kanyang ama. Kung ano pa po nangyari noon, that's done. Let the law take care of that. But let's focus on our candidate or our candidates for that matter. Sino sa kanila ang bagay na may kapasidad, may karunungan para po maging Pangulo ng Pilipinas? I told you, ako po I'm a business planner. Yan po ang trabaho ko mula noong pa sa Pilipinas. I'm a business consultant. I'm not the best, you know, but I'm a business consultant. I'm a marketing consultant, and I always share this, you know, to my clients, to people, or when I give lectures or seminars. Po, I always say this: if we have a plan and a vision, let's stick to the plan. Stick to the plan. Huwag po tayong lumihis sa plano. Anong plano? Ang plano po ni BBM ay napakaganda. BBM is promoting unity. That's the plan. Because he believes that ako rin po, tayong mga BBM.
Naniniwala tayo na ang pagkakaisa po ang sikreto upang tayo ay umasenso ang ating bayan. Sapagkat kung tayo po ay hindi nagkakasundo, hindi tayo nagkakaisa, ay wala pong mangyayari sa atin. Puro galit, puro inggit, you know? Kailan pa tayo matutuwa, mga kaibigan? Tapat ang usapan po. Kailan tayo matutuwa sa tagumpay ng isang kaibigan? Hello! Bihira po ang tao, mabibilang ko pa sa daliri ko yung 'pag nakita ang kaibigan, eh, umasenso na, siya din po ay maligaya katulad ng kaibigan niya. Palagi silang may nasasabi. "Oh, alam mo si ganito umasenso na." "Ah, gano'n ba?" Wala man lang kalatoy-latoy. Because they don't find joy, and that is a sign of what? Of pride. Si BBM po ang gusto niya ay magkaisa. Unity, that is what he is promoting. That is what their team is promoting. Unity, pagkakaisa po ng mga Pilipino. Sapagkat sinabi ko po kahapon, kung hindi tayo unity cannot happen if we are not united. And unity begins even in the smallest unit of the family to the workplace and to the in government, even in the political landscape of our country. Unity po. That is the fabric of BBM's campaign. And I tell you, I took the bullet. Sabi ko po sa inyo, may mga kaibigan po ako na nawala dahil lang po dito. Dahil lang po dito, mga kaibigan. I lost friends. May mga tao hindi na kumo-contact sa akin, ayaw na akong kausapin dahil po BBM pala ako. Nakakalungkot, hindi po ba? Pero hindi ako nalulungkot. Patuloy taas noo ko pa ring itutuloy ang pagtaas kay BBM. Sapagkat tayo po may mga prinsipyo. Ang prinsipyo po mas mahalaga sa pera. Ang prinsipyo po hindi nabibili. Ang prinsipyo po ang nagbibigay ng karangalan at dignidad sa isang tao. Ang taong walang prinsipyo, ewan ko lang po, wala pong nagtitiwala o walang lumalapit sa mga taong walang prinsipyo. Ang mga taong walang prinsipyo, ang mga kasama nila, yun din, katulad nila, walang prinsipyo. But I tell you, our goal is to what? Stick to the plan. No? Huwag po tayong lumihis dyan. BBMers, tayo po. At huwag po tayong maging pusok sa ating puso. Let us love our opponents. Let us not look at them or insult them. Do not throw insults. When we are thrown insult, we should not pay them with insult. Wag po. Kung ikaw ay iniinsulto, tayo po iniinsulto, wag po natin silang batuhin ng insulto. Batuhin natin sila ng prinsipyo. Sapagkat sila lang po ang mahihiya. Ang tao pong maingay at ang tao mapagparatang, judgmental, treat them in love and humility. Nangliliit po yung mga yan. Nahihiya sila sa sarili nila. Sapagkat pinapakita nila kung anong klaseng mga tao sila. At tayo po na naniniwala sa plataforma ni BBM at ang kanyang vision sa ating bayan, tuloy po tayo, mga kaibigan. Tuloy. Malalaman po natin yan at the end of the day. We already know that we are in the right path. Pero again, babala. Huwag po tayong, as I said, confidence is good. Confidence is healthy. But we should not befriend the brother of confidence. And the brother of confidence is called overconfidence. Overconfidence. In an evil and a wicked, masama at mapusok na mundo o bayan sa Pilipinas, ito pong panahon na ito, lahat po ng mga kalokohan, masama na iisip ng tao para gawin, para lang po umiral yung kanilang gusto. Isipin nyo, kahit po, they're willing to forfeit their friends. Willing silang talikuran ng kanilang mga kaibigan dahil lang po rito, dahil sa kulay.
Hello, sa kulay po, maghihiwalay tayo sa kulay. Yung prinsipyo ninyo, panindigan ninyo. At kayo pong mga oposisyon sa amin, panindigan din ninyo ang prinsipyo ninyo. Focus on your own principles. We will focus on our own principles. And we will adhere to the message of our beloved Bongbong Marcos, which is unity. I posted this in my Facebook page kanina. Sabi ko, BBM has a vision, not ambition. BBM has a vision, but not ambition. I coined that today. Sabi ko, vision and ambition. No? BBM has a vision, and his vision is for the people. He is for the people. And there is nothing that will faze him. Wala pong pwedeng gumambala sa kanya. Wala pong pwedeng maging balakid sa kanya. Sapagkat diretso po ang isip ng ating bagong darating na Pangulo, si BBM. A man with a fire in his belly. Umaapoy ang kanyang belly and his heart. Ano pong role natin? And I will close by saying this. Ang ating role po, mga ka-BBM, is that let us maintain and preserve and keep that burning fire in the heart of BBM. Kahit po ano ang naririnig natin, i-promote natin ang pagkakaisa. Masakit man pong lulunin ang mga naririnig na babasa natin. Napakasarap gumanti, hindi po ba? Napakasarap mag-snap back. No? Kita niyo yung social media ngayon. Parang boxing ring, you know? Bugbugan, bakbakan, hala iba rito, hala bakbakan dito. Nakakahiya. Alam niyo, napapanood po ng buong mundo yan. Ganito pala ang mga Pilipino. Ganito pala these are the people of the Philippines. Full of ire, full of envy, and full of anger. We choose not to be like them, BBM supporters. We will stand up for BBM. Stand up that he will rise with us. Praying po na ang mind po ni BBM ay hindi po magbago. Kahit na po ano pa ang mga taong papaligid sa isang Pangulo. Sapagkat iba po si BBM. The sins of the father, the sins of parents, my parents, ako po as a father, has nothing to do with my children ngayon. Patuloy po tayong magkikita bukas. Maawa po Panginoon Diyos sa ating program na Stand Up for BBM. And kung gusto niyo pong sumali, pwede niyo po akong i-message. No? Tinitinan ko po rin. Hindi na ako nag-shout out sapagkat hindi ko po makita ang shout out. Kasi ako po ang technical crew. Ako rin po ang scriptwriter. Ako rin po ang lahat. Yan po ang pagmamahal ko at ang grupo namin Stand Up for BBM para po kay Bongbong Marcos. Magkita po tayo ulit bukas, God willing. At mabuhay po ang Pilipinas.